Disiplina sa paglilinis at pagtatapon ng basura sa Dagupan Public Market, hiling ng mga manlalako. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Patuloy umano na pinaiigting ng pamahalang lungsod ng Dagupan ang mga hakbang para mapanatili ang kayusan at kalinisan sa Dagupan Public Market. Nanawagan ng ilang manlalako sa Dagupan Public Market ng mas mahigpit na disiplina sa paglilinis at tamang pagtatapon ng basura sa loob ng palengke sa kabila ng patuloy na paglilinis na isinasagawa ng pamahalang lungsod ng Dagupan. Sa panayam ng IFM Dagupan, sinabi ng mga vendor na kapansin-pansin ang regular na trabaho ng Market Division, partikular ang paglilinis at clearing operations na ginagawa sa iba't ibang oras ng araw. Anila, malaking tulong ang presensya ng mga tagalinis upang mapanatiling maayos at malinis ang pasilidad. Dito, kailangan talaga malinis. Para, syempre, hindi pwedeng marumi. Naglilinis din naman sila eh. Sa kapag kami din naglilinis, kailangan din namin na kami na ang maglinis ng para sa amin, lalo na dito sa aming pwesto. Gayunman, iginit ng ilan na nananatiling problema ang kawalan ng disiplina ng ilang nagtitinda at mamimili na nag-iiwan ng basura dahilan upang mabilis ding bumalik ang dumi sa ilang bahagi ng palengke. Araw-araw naman po sila napupunta dito, kaso nga lang hindi natin maiwasan talaga yung mga kasamahan natin dito sa mga vendors. Mayroon talaga nagtatapon-tapon. Yung kalat na lang nila, sariling basura, itapon na lang mismo sa tamang basurahan. Ayon sa LGU, layunin ng mga hakbang na ito na matiyak ang kaligtasan, kaayusan at maayos na kapaligiran para sa mga vendor at mamimili sa pamilihan. Para sa mga manlalako, magiging mas epektibo ang mga hakbang sa kalinisan kung sasabayan ito ng responsableng pagtutulungan at pagsunod ng lahat sa tamang pagtatapon ng basura sa loob ng Dagupan Public Market. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.